What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. At sa hindi pa nakaka-subscribe, huwag nyo kalimutang i-subscribe. At huwag nyo rin kalimutang i-click ang notification bell para updated tayo sa susunod kong mga video. For today's vlog, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-edit ng video gamit ang Android phone. So, dahil nga wala tayong computer o wala tayong laptop, cellphone lang yung ginagamit natin pang edit ng mga video natin. Nga pala guys, baka magtaka kayo kung bakit hindi ako masyadong fluent sa salita ng diretso ng Tagalog. Kasi nga, hindi po ako Tagalog guys. Bisaya ako. Pure Bisaya. Yun nga, sabi ko sa inyo, for today's vlog, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-edit ng video gamit ang ating Android phone. At ipapakita ko po sa inyo guys kung anong app yung ginagamit ko para mag-edit ng mga videos ko. At ito yun. Pero bago magsimula guys, gusto ko munang i-shoutout yung mga friend ko. Shoutout nga pala kay Nens, shoutout kay Jimson, shoutout kay Kine shoutout dun sa napapa-shoutout sa akin. Kalimutan ko yung mga bagong subscriber natin guys. Shoutout po. Sa next video, isa-shoutout ko na po yung mga pangalan nyo o yung mga YouTube channel nyo guys. Pero sa ngayon, yung mga kilala ko muna yung isa-shoutout ko kasi promise ako sa kanila na isa-shoutout ko sila. Guys, sinoutout ko na po kayo. Kaya palike na lang ng video ko ha. So, simulan na po natin guys. So ito guys, tuturo ko na po sa inyo kung paano ko in-edit yung video ko. Una, ito yun, nakita nyo. Pero, nakasave na to lahat dito sa editor ko eh. Ang sinabi ko kanina na editor, yun. Yung, KineMaster. Sa pag-edit ng video. Tingnan natin tong video ko ha. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Kung napapansin nyo, iba yung boses ko dito kaysa dito sa isa. What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Yan yung original voice ko. Pero bakit kung nagtataka kayo kung bakit iba yung voice ko dyan, ginamitan ko po yan ng change voice dito. Paano mag-change voice? Kung paano mag-change voice, click nyo lang yung video na gusto nyo i-change voice, tapos i-click nyo tong parang speaker. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Yan, turo ko sa inyo kung bakit nag-zoom in yung part na yan. Kung gusto nyo mag-zoom in katulad yan, punta lang kayo dito sa cropping, tapos start position, end position. So kung saan yung gusto nyo i-zoom, kung gusto nyo sa end position, pwede nyo i-zoom dyan sa may end position. Ganyan. Tapos i-check nyo lang. So okay na. Tingnan natin. Pero marami namang sound effect na pwede nyo i-download. Kadalasan sa mga sound effect na ginagamit ko is download ko lang dun sa YouTube. Convert nyo lang as MP3, tapos okay na, pwede nyo nang magamit as a sound effect. Kasi pwede kayo mamili kung anong song yung gusto nyo, tapos i-check nyo lang. Yun na. So, kung paano ko naman nilalagyan ng mga pictures, kaya nyan. At sa hindi pa nakaka-subscribe, huwag
Ganyan. At sa hindi pa nakaka-subscribe, paano ko yung ginawa? Easy lang. Kailangan mo lang i-timing kung saan mo ilalagay yung gusto mong ilagay na picture. Diyan. Diyan ka nilagay kasi dyan nakatutok yung daliri ko. Yan. Oh. Para maging may buhay naman, dinagyan ko ng sound effect. Yan. Transition. Tingnan natin ulit. At sa hindi pa nakaka-subscribe, huwag niyo kalimutang subscribe. Huwag niyo rin kalimutang click ang notification bell para updated tayo sa susunod ko. At itong green na subscribe button, dinownload ko lang po ito sa YouTube. Ito yung animated subscribe button na green background. Kung paano ko siya nilagay, ganito lang. Dito pala sa layer, tapos media. Tapos hanapin nyo yun, green screen, or kung anong gusto nyo ilagay, mga animated video, basta yung na-download nyo sa YouTube na naka-green screen. Yan. Yan. Yung nakikita guys, green screen yan. Yan o. Paano ko ginawa na mawawala yung green screen? Ang sa chroma key. Click mo lang yung chroma key. Chroma key pala. Chroma key. Tapos enable nyo guys. Yan. Tapos i-check nyo lang. Yan. Tingin nyo dyan. Tingin sa video. Lalabas na yan. Huwag nyo kalimutang i-subscribe. Huwag nyo rin kalimutang click ang notification. Dalawa na, diba? Ito yan. Taas. Ito. Wala yung green screen. Dahil yan sa chroma key. Pwede mo delete yan. So, ganun lang guys ang ginawa ko. Tsaka, yung sa dito, yung mga effect or yung mga add na mga pictures gaya dito. Android phone. Dahil wala tayong computer. Yan. Saan ko kinuha yan? Kinuha ko po yan sa itong pictures na ito o itong picture na ito. Kinuha ko po yan sa Google image ng computer at saka yung isa guys, yung laptop, kinuha ko rin yan sa Google. Search ako ng picture ng laptop. Pwede nyo i-insert yan, depende sa timing kung saan nyo gustong i-insert. Yan o. Yan guys. Tingnan natin ha. Wala tayong computer. Yan. Ganun guys. Para mabuhay yung video o para buhay yung video, lagyan ko ng sound effect, yung transition or cartoon na katawa. Basta muna to. Nahirapan kasi ako mag-Tagalog guys kasi sinabi ko kanina, bisaya nga ako, diba? Bisaya. Computer, laptop, sila palang ginagamit natin pang-edit ng mga video natin. Nga pala guys, baka magtaka kayo kung bakit. Ganyan lang. Easy lang guys. Yan lang yung ginagawa ko sa mga video ko. Basta explore nyo lang ng mabuti yung app na KineMaster para at least mamaster nyo siyang gamitin. Kasi ako, sa totoo lang, hindi ko pa talaga siya master gamitin. Basta
para sa akin, mas prefer ko yung KineMaster kasi ito yung unang video editor na app na na-download ko, guys. Sana makatulong tong video ko o itong tutorial ko lalo na sa mga baguhan, sa mga gusto pang matutong mag-edit ng video sa pamamagitan lamang ng kanilang mga cellphone. So, parang tama na yan, guys. So, thank you and pwede na natin